Kaya kata naman pakibaluan ng aktibidad ng DTI na mamiya sentro king gelingan dareng babay king pamagnegosyo. King reporting ni. Pera nga lan at dinina na lang pa magkilala ng Department of Trade and Industry o DTI Region 3, di ang babaeng negosyante king Central Luzon, kapamilatan ng Women's Empowerment Summit aganapan king Orchid Gardens Resort Complex, San Fernando, Pampanga, inyan July 11. Ing summit, apemontukan ng DTI Regional Director Edna Dizon, metong yang plataforma bang kilalanan ring kontribusyon da rin kiababainan king sektor ng negosyo at pasiknangan pang lakuas ing karelang pamagnegosyo. Empowerment, yung mga women entrepreneurs natin sa Central Luzon are highly empowered, no? Highly empowered in the sense that they're now doing initiatives on their own to create more products, to create more ideas on how they can possibly level up their business operations. And empowered in this time, they are now embraced with technology as a tool to really market and initiate improvement in their product development activities. Keti, binida ring istorya at inspirasyon daring matagumpeng negosyante king Central Luzon. Kalupa ng Manuelo Cherry Passion taning apag marangle at dang tekson ng Sinaya Seafood. Kinuwento dereti arapan daring aliwang kebabay na nung makanano laman nagumpe. Inga mo na akabyusan da at nung makanano lang magsilbing inspirasyon para karing aliwang bisang magumpisa. Actually, para sa akin, parang pantay-pantay na ang laban ngayon, no? Siguro, I'm blessed na hindi ako nalagay sa sitwasyon na naging issue sa akin kung babae ako o lalaki. Basta naging focus lang ako dun sa goal ko, sa gusto kong marating. And lahat naman, naging supportive sa akin. My family has been very supportive, my friends, even yung mga kakalalakihan na mga kaibigan ko. Actually, in our industry, sa food industry, wala akong naramdaman sa mga kasamahan kong mga lalaking chef na meron kaming pagkakaiba. I felt the respect sa kanila and naramdaman ko rin yung support na binigay nila sa akin. So, siguro isa ako dun sa mga swerte na hindi nakaramdam ng discrimination when it comes to pagiging babae or lalaki. Dininan la naman pamikatagon na ibida rin produktong gawa da rin kiababayanan king Region 3, asasalamin king sipag, creativity at determinasyon da bang masenso. Actually, yung values natin is more on persistence and determination. Yun ang karakter ng ating mga women entrepreneurs dito sa Central, and passion maybe. So with passion, determination, and commitment, persistence, yun ang nagiging critical factors while they're thriving and rising above challenges. Kapag nasaning aktibidad, ing pasiknangan pa, ing suporta ka ring MSMEs o ring micro, small, and medium enterprises sa babae at palawakan pa ing network da kapamilatan ning parehong programa. Ako po'y Nicole Rosete para king News Force Pampanga, balitang tuto, king Balen Susuyo.